Part 8. When I always see her beautiful face. Maganda ang pagkakakuha ng kanyang kilay. Pansin ko ang laugh line sa gilid ng kanyang mga mata, at ang pangiti niya ng malambing. Hi, guys. Sorry kung natagalan ako, bungad sa amin ni Giz na nakahawak pa sa pulang sling bag niya, nakakulay rin ang kanyang dress na above knee. Ngumisi si Will at tiningnan si Giz ng mapanuya. You should come early next time, Giz. Dan Montenegro misses you, halakhak niya. Pinukulan ko ng masamang tingin, ang walang hiya na si Will na hindi rin naman tumitigil sa paghalakhak, saka umalis nang hindi nagpapaalam. Nasulyapan ko naman si Giz na ngayon ay mas lumapad pa ang ngiti. Oh, how sweet of you, Dan, malambing niyang ani. Hindi pa ako nakakahuma sa sinabi ni Will ay nabigla ako, nang halikan ako agad ni Giz nang mabilis sa labi. Natulala lang ako na nakaparte ang labi. I didn't see that coming. Sanay na akong ganito si Giz sakin. Kaya lang, naasiwa ako sa loob-loob ko and I don't know why. You're as fast as always, Giz, nasabi ko na lang nang makabawi na ako sa pagkawala sa sarili. Ngumisi na siya. Of course. Maayos na sana ang simula naming dalawa ngayong araw na ito, kaya lang, hindi maiwasang bumagsak ang mga mata ko sa lumuluwa niyang cleavage. Dahil masyadong revealing ang suot niya, hindi ko maiwasang mapatingin sa bagay na iyon. Ah, Giz, I called her attention. Nagtataka niya akong tiningnan, nakatayo pa rin sa harapan ko. Yes, nakangiti niyang tanong. Your dress? It's kinda, pinilig ko pa ang ulo ko revealing. Kagaya ng inaasahan ko, kita ko agad ang biglaang pagguhit ng gulat sa kanyang mukha, ang mabilis na pagpawi ng ngiti niya. Taranta niyang tinaas ang kanyang damit na low neckline. Oh, sorry. Sabay takbo niya palayo sakin. Habang sinusundan ko ng tingin, ang tumatakbong si Giz ay napalingon ako sa nagmurang si Will, salubong ang kilay niyang tumikim, saka ako sinapak sa braso. Dude, what's with you, ha? Naguguluhan siya. Hindi ko alam kung inosente ka o ano. Hindi mo ba alam na pinapakita na sayo ni Giz ang kalangitan? Dude, her boobs are heaven. Hindi ko na hinayaan na tapusin niya pa, ang walang kwentang sasabihin niya dahil sinapak ko siya sa braso. Gago Giz should keep in mind that she's a woman that needs to be respected. Hindi niya dapat ipakita sa kahit kanino ang katawan niya, panenermon ko. Umiling siya, bahala ka nga, ang laking bagay ng tinatanggihan mo. Alis na nga ako. Kinamot niya ang kanyang batok at tinalikuran ako. Tingnan mo yun, kung makapagsalita, akala mo, siya ang nawalan imbes na ako. Ang laki ng panghihinayang niya. Asshole, hindi na nahiya. Dumating ang ilang sandali at dumating na si Giz. Maayos na at disente ang kanyang damit. Nilagyan na niya ng cardigan ang upper body niya para matakpan ang cleavage niya. Now, you look so hot because of your attire, Giz. Naglalaro ang tingin ko sa kanya. Ngumuso siya at umirap. But I prefer my dress before. Umiling ako at ngumisi. Hinablot ko na lang ng marahan ang kanyang braso upang mapaupo siya sa hita ko. Bumulong ako sa punong tainga niya, but I like this one. Kita ko ang pangangilabot ng buo niyang katawan dahil sa boses ko. I want to be happy because of her body's reaction but I couldn't. Nakita ko ang pagngisi niya ng matamis. If only Tina could react this way. Dan, move on. Nanigas ako ng bahagya ng maramdaman ang paghaplos niya sa dibdib ko, nararamdaman ko ang init ng kanyang palad kahit na medyo makapal ang tela ng puting v-neck ko. Pinagmasdan ko siya habang nakatagilid, ang kanyang mukha at pinapanood ang pagkanta ng banda ng Elise. Matagal ko nang natutukoy ang ganda ni Giz noon pa man. She's my classmate since I was elementary, and I could say that she's pretty. Kaya lang, hindi umabot sa punto na nahumaling ako sa kanya. Dahil may naramdaman ako sa kanya. Madalas, akala ng mga babae, madali kaming magkagusto sa babae dahil naakit kami sa ganda at hitsura nila. Maaari, but attraction is far beyond the affection. Madali man kaming maapektuhan ng ganda ng isang babae, ngunit hanggang doon na lang iyon. Siguro, masyadong matatag, ang pagmamahal ko kay Tina na kahit anong pumilit ng iba na pasukin, ang mundo ko ay hindi na nila magawa dahil laan lamang ako, para sa babaeng mahal ko, pero hindi ako mahal.
Dan, bumaba ang tingin ko kay Giz na ngayon nakaangat naman, ang tingin sakin. Kailan kayo maaanal ni Thina? Napaawang ang bibig ko at parang nabingi sa sinabi niya. Pinilig ko lang ang ulo ko at ngumiti. By next week, iyon kasi ang libreng oras ng attorney na nakausap ko, paliwanag ko. Mas dinaikit niya ang katawan niya sa akin. Sineksik niya ang ulo niya sa leeg ko. Pakibilisan sana, Dan. I don't want to be unlabeled here. I want us to be official, aniya na hindi tumitingin sakin, dahil abala na siya sa panunood niyang ulit. Natahimik lang ako sa sinabi ni Giz. Wala na lang akong nasabi. Dahil alam ko ang ibig niyang sabihin. Alam kong may inaasahan si Giz na may kahahantungan ang relasyon namin. Akala ko, simpleng landian lang itong gustong mangyari sa aming dalawa. Pero, hindi ko akalain na may hinahangad pala siya. Noong una, naisip kong gamitin si Giz na maaaring pamalit kay Thina. Napag-isip-isip ko na ano nga kaya, ang pakiramdam na may mahanap ako ng mas higit pa kay Thina. Ano nga kaya kung may mas lalamang pa sa taong minahal ko, ng buong puso? Magagawa nga niya kayang pawiin ang pait sa puso ko. Magagawa niya kayang lamamang at may tutok ko na, ang pagmamahal ko sa kanya. And then I started to become friends with Giz. Nilabas ko sa kanya ang sama ng loob ko kay Thina. Nakinig siya ng maigi sa lahat ng drama ko. She's just there, opening her arms widely on me. We became close after. Para bang kulang ang gabi ko kapag hindi siya nakikita. She makes me happy all the goddamn time, unlike Thina, who always gives me pain. Magaan sa loob na kasama si Giz. And I know that finally I found her. That Giz is the right person. Giz is almost perfect. Almost perfect but it didn't reach the point that I want to. Pagkatapos ng panunood ay nagkaroon ng paligsahan sa aming magkakaibigan. Will is the facilitator. Body shot. Noong una ay nagkailingan pa. Dahil ayaw ko at naasiwa ako sa ganoong laro. Pero dahil nagpumilit si Giz ay sumang-ayon na ako. Nagsimula ang body shot kay Dane at sa mga babae niya. Enjoy na enjoy ang mga ito kung paano dumaan ang dila at bibig ni Will sa mga katawan nila. I just think that maybe, this is their normal game. Si Giz ang sumunod. Ako ang ginawa nilang taya, kumbaga. Mga walang hiya talaga. Nilagyan nila ng asin ang pulsuhan ko papunta sa braso ko. Nahiya pa ako nang sinimulan niyang padaanin, ang kanyang dila mula sa pulsuhan ko patungo sa braso ko. I could tell in her face that she's really enjoying because she's smiling. Akala ko ay tapos na siya. Pero ilang saglit lang ay bigla. Na naman niya akong halikan. Damn this girl. Ako naman ang sumunod. Nilagyan ni Giz ng asin ang collarbone niya. Napailag naman ako kaagad. Dahil sa collarbone iyon, bakit hindi na lang sa palad niya? Wala na akong nagawa nang marinig ko na naman, ang kantiyo ng turnt adong si Will. Gago talaga. Ininom ko muna ang tequila at nagpiga ng lemon. I, then, moved closely to Jess and bowed my head. I took my tongue and began to lick her collarbone. Lumiyad pa siya upang ilantad ang buto niyon. Nanigas siya ng dumaan, ang dila ko sa kanya. I just did that because of that game. Pero nang inag ako nang marinig ko, ang pagbulong niya sa ibabaw ng ulo ko. Dan, let's do this in your home. I want you inside mine. I want you mine. Dinaan ko na lang sa pag-inom ng alak para malango ako sa lahat ng nangyayari sa buhay ko. Bakit nga ba hindi, Dan? You're here. Panindigan mo na iyan. Giz wants you not only flirtation but your love. Use her. Walang masama ron. She wants it, and then give it. Wala namang masama iyon, Thina doesn't love you, anyway. So, don't hesitate to try. Dalhin mo siya sa bahay mo, with her. That's the only thing to forget your worthless wife, Dan. Try it, Dan. Try. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Basta, ang alam ko, nagkayayaan ng umuwi. Pareho na kaming langgo sa alak. Kahit na ganon, sinubukan ko pa ring pumunta sa parking lot kasama si Giz. Nakaakbay ako sa kanyang baywang hanggang sa makarating kami roon sa Montero at sumakay. Nang nasa loob na kami ay nagulantang, ang buong sistema ko nang sakupin ng labi, niya ang labi ko. Natuod ako noong una, kaya lang, nang pinasok niya ang kanyang dila sa bibig ko ay wala na akong nagawa, kundi gantihan din siya ng maiinit na nagawa halik. Dan, please.
I want to feel you this night, paos na sabi niya sa gitna ng paghahalikan namin. Ramdam ko ang mga malilikot niyang mga kamay na humahaplos sa dibdib ko at sa hita ko. This is it, Dan. Pinaharurot ko ang Montero kahit nalasing ako. Saan ko kaya siya pwedeng dalhin? Sa huli ay napagdesisyonan kong dalhin siya sa bahay. Tingin ko naman, wala na roon si Tina. Nakaalis na iyon at sumama na sa lalaki niya. Ngayon ko ipapakita na kaya ko nang kalimutan si Tina. Makakaya ko nang bulelawin ang asawa ko. Nakarating din kami sa bahay sa wakas. Kahit na medyo nahihilo na nga ako dala ng alak, alam kong madilim sa bahay. Habang sinususyan ko, ang pintuan ay panay na ang halik ni Giz sa leeg ko. Naramdaman ko ang pag-akyat ng init sa buo kong katawan ko, kailangan ko ng magmadali. Pagkabukas ay hinuli ko ang kanyang mukha at hinalikan siya ng mariin. Parang mawawala na ako ng hininga sa ginagawa namin, pero ang sarap niyang panggigilan dahil ang lambot ng labi niya. Naghiwalay kami ng saglit at naghabol ng hininga. Hindi pa ako nakakahuma ay muli niyang sinunggaban ako ng halik. Damn this girl. Hinawakan ko ang kanyang hita at binuhat siya. Pinulupot ko ang mga hita niya sa baywang ko, nang hindi pinuputol ang mga halik namin. Hindi ko na binuksan ang switch at nagpatuloy sa aming ginagawa. Nagsimula na akong naglakad hanggang sa inakyat ko siya sa kwarto ko. Nang makarating ako at binuksan ang pinto ay marahan ko siyang nilapag sa kama. Nasa ibabaw niya ako. Tiningnan ko siya ng malalim. Nakaawang ang kanyang labi, na nang-aakit sakin, Tina. Pinilig ko ang ulo ko. Hinalikan ko agad ang gilid ng kanyang labi, hanggang sa kanyang panga. Panay ang ungol niya sa pangalan ko. Dan sambit niya. Pinadaan ko ang bibig ko sa kanyang leeg hanggang sa kanyang collarbone. Marahas kong tinanggal ang kanyang cardigan, Tina is sexy. She's mine now. Shit. Nagpatuloy ako sa paghalik sa nakalantad niyang cleavage. Nang sunggaban ko iyon ng aking labi, ay mas lumakas ang hilanghing niya. Dan halata sa boses niya na nasasarapan siya. I love you. I love you too, Tina, my wife. Damn it. Si Giz ngayon ang kapiling ko sa kama, pero bakit siya pa rin ang hinahanap-hanap ng katawan ko? Palihim akong umiling at inabalang sa ginagawa ko. I don't know, pero habang tumatagal, nawawalan ako ng gana sa ginagawa ko kay Giz. Puro si Tina ang nasa isip ko. In every kisses that I make in Giz's skin, I still think that how would it feel if Tina is in Giz's position? Haalingging din kaya si Tina ng ganito kat hindi katulad ng kay Giz? Isisigaw kaya niya ng buong pagmamahal, ang pangalan ko. Habang pinapaligaya siya, sasabihin niya kaya na mahal niya ako sa kada atake ng halik ko sa kanya. Naramdaman ko na naman ang pamilyar na kirot sa dibdib ko. Siya pa rin pala. Sa kabila ng paghahanap ko ng iba ay sa kanya pa rin pala ang bagsak. Walang kwenta ang paghahangad ko sa iba. Dahil kahit na naiibigay ni Giz, ang mga bagay na sana ay ginagawa ni Tina, hindi niya pa rin makukuha ang pinakaimportanteng bagay na nakuha ng asawa ko matagal na. At iyon ang pagmamahal ko. Nangilid ang luha sa mga mata ko. Damn it. Mabilis akong lumayo kay Giz at umiwas ng tingin. Hindi ko man makita ng tama ang reaksyon ni Giz, alam kong nabigla siya sa ginawa ko at nabitin. What happened, Dan? Puno ng irite niyang tanong. Mas lalo kong iniwas ang tingin ko dahil hinahanap niya ang reaksyon ko. Ayokong makita niya sa mga mata ko na hindi ako masaya sa aming ginagawa. I know how it hurts. Let's rest, sabi ko. We're drunk, Giz. May pasok pa tayo bukas. We shouldn't make tire of ourselves. Hindi ko na binasa pa ang kanyang reaksyon at nilisan ko na, ang kwarto ko, Tina, you're a poison to me. You don't know how your soul kills me every fucking single time. Kinabukasan ay nagising ako na masakit ang ulo. Damn hangover. Natulog na lang ako sa katabing kwarto na siyang kwarto ni Tina. Hindi na ako nagtagal doon dahil sariwa pa rin sakin ang alaala niya. Pagkababa ko, dalawang pamilyar na boses ang bumungad sa kin. Oh, so the ex-wife is here. How are you, Tina? Ay, wrong question. Ano pang ginagawa mo rito? Dapat ngayon, nakapag-all sa balutan ka na at lumayas. Ang alam ko, hiwalay na kayo ni Dan kaya wala ka ng karapatan sa pamamahay niya.
It's mine already. I'm her wife. It's Giz, I know it. Pero hindi iyon ang nakapagsalubong ng kilay ko, kundi ang sinabi niya. Ex-wife. Athena. Nandito siya. What is she doing here? Hinintay ko ang boses niya. I miss her voice. It's been almost 2 months since I decided to break up with her. How is she? How is her life with his man? Nagtagal din ng ilang sandali bago siya sumagot. Huwag kang atat. Kaya ako nandito ay dahil kukunin ko ang naiwang kong gamit dito. Wala akong pakialam kung kayo na ng dati kong asawa. Iyong-iyo na siya. Tutal naman, gaya ng sabi mo, wala na kami. He's free. Her cold voice made me sunk in pain from the nth time. Bumabalik ang lahat ng hapdi na ginawa niya sakin. I know I'm moving on, but it's not easy. Mahal ko pa rin ang babaeng iyon. Hamaling pa rin ako sa kanya magpasa hanggang ngayon. Pero hanggang doon na lang iyon. I clenched my fist and gathered all the gods to go in their place. Diretso ang tingin ko kay Giz. Napangiti siya ng malambing nang makita ako. Agad kong sinakop ang labi niya at hinalikan ng mariin. Hey, Giz, what are you doing here? You're supposed to prepare me a breakfast, nakangusong sabi ko nang maghiwalay ang mga labi namin. Pinulupot naman niya ang kanyang mga braso sa leeg ko. Oh, sorry, Dan, ihahanda na nga sana kita ng makakain, kaya lang, sumulpat naman bigla ang ex-wife mo. Nakakaistorbo siya. Tiningnan ko nang walang gana si Thina. Ngayon ko lang napansin na maiksi na ang kanyang buhok at medyo pamayat siya. Pero hindi rin nagtagal ang pagmamasid ko sa kanya. What are you doing here? Narinig ko, may naiwan ka raw. Nakita ko ang paglunok niya, yes. May kukunin lang ako. Kunin mo na, tamad kong utos. By the way, I'm going to prepare the petition by this week, ipapakita ko sa iyo ang lahat ng papeles first thing in the morning. You don't need to pay me sa lahat ng gagastusin. Basta, kailangan ko lang ng presensya mo. Hindi niya inalis ang tingin sakin, okay. I'll wait for that. Walang imot niya kaming nilagpasan pagkatapos. Hindi ko na siya tiningnan pa dahil dinala ko na si Jess ay kusina. I'm still in love with you, Thina. Ikaw pa rin. Kaya lang, matalino na ako sa ngayon. Hindi na ko magpapadaig masyado sa puso ko. You don't love me. Ganon din ang ipapakita ko sa iyo. Hindi ko nahahayaan na dumating pa sa punto, nakakasanayan ko na lang ang sakit. Na magiging normal lang ito sakin. If loving you would break me, then I should free myself on you.